Hi, what's up? Hello everyone. So mag-chiropractic rock day ko karon, natukog tabunok karon kay gitawagan ko sa kuwang yan, batuon ko niya. So stay tuned to my channel. Don't forget to subscribe. Kita-kita ta dito sa tabunok. Ingatan mo dyan ang purma. Ako po. Ay, may pagkain ng barbecue rin. Patay. Day, kulit ng barbecue rin. Plat ubo. Plat ubo. Plat ubo. Nasa ibo na, barato na. Kulog ka, kulog. Sige, ang kamoto. Ubos, ubos. Alam ko na so. Ba't ang nagkakaroon mo? Ha? Puta ka yan. Yan! Cash out! Dito! Ako? Ay, sige, nag-tripan ba ka? Naghilot ka, mag-tripan pa riyan! Ay na yan. Pangusog lagi. Ay, pangusog. Kailan pangusog? Pangusog ka, klaro kayo na ako yan. Kasi na-chikas nila. Lahang. Lame, Kadawalin ako sa paprido, basta makita may pagani mo sa paprido na ko. Dangga, kung mag-barbecue, tatag-300. Hindi pa lagi. Kumukag lawas sa babae sa, kung laki. Laki, bisag laki, papaka na. Huwag mong pake, kung mahulot akong kwarta. Upload ko ni YouTube, bayad ko. Ito, 400. Ha? Pangusog. Dawan na, dawan. Uy, tuwan mo at ang barbecue niya. Chikas na kaman. Dali sa chikas din. Ano naman? Nanda! Wait, Uban lang ka. wait. Ano? Uban na sila chikas din. Apoy, ano kay mall kang uban na yun. Putos na. Ako rin ka pa. Sige. Dapol ka man na. Pasang kaya. Sige, banat. Nakakunin magalit. Kaya ang passport. Gino? Ang passport. Dali ka. Hindi, wala ko nagbinuang lagi. Kayat na, kayat. Kahit ito yung pasok, ba't tuloy kayo? Hindi, di ba na mahuga naman ako ang natin? Oh, barbecue! Kaya tra, 1, 2, 3, 4. Hindi marunong. Kung ano, bigyan mo si kuya Hindi nila. tayo. Dura ka ng kayat-kayat. Hindi mo. Password kayat, 1, 2, 3, day. Ay, nag-live ka ba? Oh. Wala, kuandra. Di ko mag-live eh, banda. Upload na ako YouTube na ko. Ako ni Aki, uban bi. Dami kaysa. Kailangan uban ko kaya na na. Dami ni nga katol. Sa lakaw ni God. Nakawitan na daw. Kani diri God. Dami kani sila na ano. Dili na na maghilot uban. Kaya. Tingnan niyo kung maghilot ko kuya ng ati sa una. Kami tira. Not connected may ko. I-connect na. Hotspot. 1, 2, 3 kayat. Dami kaysa. Gusto kong kasuhin na ni. Wali kamawa ni man. Palutoon ko na niya. Kini. Naghayang ni mo. Ketinggaan na lawas ani kaman. Ini dia lami kini tadi kini. Ini ano dyan. Buto na nadadapita na. Kagong-kagong. Namingon ko rin sa mga office ka. Kusog rane. Kusog rane.
Ready ka si kuya, pero si ate ano eh. Hindi ko nung balingon ate Maritza man. Gagantador, nanay. Ano yung pamati ko man? Si kuya ano eh, tiyabaw. Ako nung inano ko rin niya, pero si ate, ganahan. Muna na namin kayo, magpasuko ko Kuya Alvin. Wala ba? Dili ba pagkati ba nga? Ari na bayda. Dili ba mo ari? Ha? Gusto mo ari? Kung masaktan siya ni Kuya, mag-story sila bahala. Pero ako, huli ko alas 9, karon na kumindi o. Karon din, kasi Alvin na itong kanang ato sa buon. Wala na. Wala na. Ano? Ha? Ano ba sila nag-barbecue din ang Sakit ba hindi kayo na? Bakit natin diri nga magluto? Pagkatong sardinas. Ay, pag-gubo-gubo kay Domingo. Paprido, basta muli kong bukid. Pahilot ganito po paprido na ko. Mag-ugya! Nagluto sila. Si ate, may matinong. Di malingan, di ka na mo. Ay, pangusog. Butinay o batikon. Ay! Ay, kati. Bung na lang, bung. Ano pa ba sa spirasyon? Nakian pa kayo? Ano pa, si Erwin ay utas pa na niya. Kimamahawag na sila. Kimamahis na. Makapag pa. Side beauty ka man. Katawan ng buwan. Side beauty. Ana. Usa na nuhita ko. Hulita ya. Kuya ka eh. Ha? Ay, pangusog. Usa gikan maulan ka. TikTok pa dali. Nadi ko ang batisig na. Ay, pangusog. Ay, pangusog. Ay, pangusog. Relax lang, relax. Asa oy. Ay, pangusog. Tayo. Nang ikaw na palit din. Binawag lang. Uy. Binawag yun. Tama na isa. Tasa, tasa. Tama na, tama na. O Tasa sana, yun. Mura kay tasa. Mana, ini Uy. gripo. Asbo na lang, asbo na lang. My God. Bukas. Ah, State. asbo na lang. Wala na tayo yung dito pa rin mo. Wala na. Bugon ni, wala na. Tutuntok ka. Sakit na ilang. Kaya nila skin. Pagani, oh. Bugon ni, sa'yo po ka sa no. State lang. Straight. Ay, pangusog. Gani, ubog na ka. Sa'yo pa kayo. Gamay kiniog na ni Jote Ay, ni. manang sa'yo pa ka. Hindi ko ka. Luz, aligi na buksa Albert Luz. Kumo kay masa ng babae sa lalaki. Babik kaya. Iyabot. Yan naman na barbecue po ang... Nagara. Ay, Ha? Kaya pa? Straight lang lang. Kamu pa mag-umindo kung gumindo. Straight yun. Isang day. Bito yan, no? True or date? True date. Oh, true. Ay, pangusog. Kung saan mo naginom tayo ng Hispanic? Hispanic. Hindi mo yapan. Nagilot tayo Hispanic. Inawag yung kamot. Inawag. Hispanic. Uy, atong tagani ka na ko kay... Kayo ay. Kasi yan ang guni kay Noy, may kanya. Hilutang ko ng Hispanic. Kunto sa. Di masud ko mo nga rin kung why okasyo. Bigit malilong eh. Ay, pangusog. Kunto sa. Kalikon. Barok. Ikon ka na. Tukod lagi lang mga sino. Ay, pangusog. Aligres ko na itong manispa tanong. Damatsi, uy. Damatsi. Uy, tesa relax. Sige. May kagino ni takil po ni Tita. Uy, hindi ka sa balong ba? At tasag ka ng Uy. mangko. Uy. Mamupo. Ay, ito mangko. Ang koto ay. Puta, 100 lang intang sa manggo. Pwede ang manggo. Mahal ang laksi. Napaingon dito ba? Lamay kayo nun. Usan ba yan ang manggo kung magbasta sa panunok? Kalikon. Alam mo rin mamatay.
Lainag ba ang Solak. Grabe na ito. Hindi kayo to rin. Hindi ko